Hi guys! Tuturuan ko kayo ngayon kung paano gumamit ng Pixlab. Ito yung ginagamit usually ng mga YouTuber para magkaroon sila ng litrato for their intro. So, matututo kayong gumamit ito para libre lang. Yung iba kasi, ginagawa tong business. So, first is you have to download it. Tapos, pili kayo ng picture ninyo as you open yung mismong application. Yung picture ninyo na preferred ninyo para pang-attract attention. Then, make sure na ikakrop ninyo yun later in a frame na magagamit natin para sa YouTube. So, I will choose mine. Ayan, na-shot ko ito kahapon. And then, I will have to click crop. And then, hinahanap ko yung frame para sa YouTube. So, malalaman natin yung base icon. Ayan. And then, adjust natin ng konti. Click check. And then, marami ditong mga options na kapag na-crop na yung picture ninyo. Pwede kayong gumamit ng background. Merong mga stickers. And iba't ibang effects. So, every now and then na may mapili lang kayo na options dito. Usually, naglo-load para magkaroon ng advertisements. So, medyo may kabagalan. Ang ginawa ko rito, mapapansin ninyo later on na ginamit ko yung data connection ko instead of yung wifi namin kasi medyo mabagal. So, after each advertisements, makikita nyo na yung in-apply ninyo na effects. Okay? So, papakita ko sa inyo na pwede kayong mamili. Mayroon dyang edit, may collage, may drip, tas meron ding iba't ibang option pa na natitira. So, every now and then na meron kayo napipiling effects, for example, yung spiral, mag-a-apply kayo ng ganyang klase sa inyong litrato, pwede niyo siyang i-save para meron kayong option, meron kayong pwedeng balik-balikan. Okay? So, pili muna kayo ng options ninyo. Ayan. Pag pro, ibig sabihin may bayad yan. So, ayan yung napili ko for the moment. That is just an example. Ayan. Always click apply. So, pag nag-apply ulit ako, nasisave din siya after magkaroon ng advertisement. So, kailangan ng mahaba-habang pasensya lang. Ayan. So, pili tayo ulit. Pinapakita ko lang kung ano yung mga effects na meron. Ngayon, nasa portrait tayo. Makikita ninyo dyan, after the advertisement, na pupunta ulit kayo doon sa cropping portion. Ayan. So, sinave ko lang din siya as always. Ayan. Then, pili ulit tayo. I clicked collage para makita lang din yung mga examples. Ayan. So, meron na akong na-save previously pa. Okay. Ayan ang example ng collage. So, 2 pictures at the same frame. And then, let's wait for the advertisement to get finished. And then, I click drip. Ito yung karaniwang ginagamit ng mga vloggers sa kanilang intro. So, nandyan kasi magkakaroon ng splashes. So, after the advertisement, you will see, napaka-bare lang din ng photo na ginamit ko. Yan. Tapos, kinrap ko lang siya para sure. Bibigyan kayo ng option para new picture talaga siya. Okay. And then, bare na yung picture. Antayin natin yung mga designs. Yan yung drip. So, ayan. Pili lang kayo kung may nagustuhan. Pwedeng i-adjust. Kung wala naman, pwedeng background color ang gawin. Or, dun sa background with splashes. And don't forget na pwede po ninyong i-adjust yung pinakalitrato po ninyo. Okay?
Ayan, adjusting lang. Kung saan maganda. Alright, so, I've picked my choice. Alright, onting adjusting. Okay. Alright. Marami kayong choices dyan. Kapag may napili na, just click the check or apply. Pag di pa rin satisfied, you can still choose. Ayan. So, dito talaga aandar yung creativity ninyo as a vlogger. So, antayin natin kung hanggang saan ako tumigil. Actually, share ko lang, no, na ang tagal ko din bago to na master. Hindi naman totally master, pero yung matutunan ko. So, siguro, kailangan maramdaman mo yung passion. Ayan na yung napili ko. Then, afterwards, continue mo lang for editing after mo i-save. Tapos, marami ka na ulit options. And then, yan. Adjust if you want it to blur. Or, yan, ang pinaka-the best texture. Diyan kasi mag-a-apply yung mismong litrato para mag-blend in siya dun sa pinili mo na splashes. Or splash. Okay? Then, afterwards, kapag meron ka nang napili, just click apply or check and wait for the advertisement to get through. And then, afterwards, you can check it sa iyong gallery. Alright? And there you have it. You have your own Pixlab. A few moments later. Okay? So, pakita natin sa KineMaster. Pwede nyo siyang i-apply. Just have to adjust. Pwede kayong gumamit ng green effect. So, yung iba, nagpapabayad para lang gumawa ng photo. Pero sana may natutunan kayo dito sa aking tutorial. Maraming salamat!